masamang pakiramdam ko guys. So dito na ako matutulog na lang dito sa sa tindahan. Pinunasan ko na yung floor. Ngayon dala-dala ko yung kumot ko. Pero dito na yung sapin yung isinasapin ko dito. So samahan nyo ako guys kasi ako yung naglalagay ng mga chichirya na paninda. Ito yung mga chichirya. Ano ko dito wala na pala. At kakain ako dito kasi hindi pa ako kumain ng tanghalian. Ayan. Ano kasi nakatago pa yung iba kong mga paninda. Hanggang hindi pa sila nagro-roll. Ay, meron pa pala. Hanggang hindi pa sila nagro-roll ay hindi ko pa ilalabas lahat. Hindi naayos ko yung mga chichirya dito naman. So dyan muna ito kasi kukunin ko pa yung mga yung kakainin ko na yung breakfast ko kukunin ko lang sa bahay. Nakahanda na. Ito guys. Please. Nandito na yung kumot ko. Dito po sa box naglagay ako dito. So kakain muna ako guys. Kukunin ko lang yung pagkain ko. Pati sweater ko nandito pa. Inalis ko lang yung sweater ko kasi nainitan na ako. Ayan guys, nandito na yung food natin. Ayan guys. Kain po tayo. Tilapia po yung ulam natin. Pangat na tilapia.
Minute ko kasi may dumaan na tricycle, may music. Ayan, kain po tayo. Dapat po hawakan natin yung kamayin natin, yung tilapia. Kasi may tinik. Hindi naman tayo mayaman na gaya ng iba na di kubiertos na tinidor sa kakutsara. Sa abroad nga, tinidor sa kakutsilyo. Ang kutsara ay pang-soup lang nila. Masarap itong tilapia na pangat. Ang tawag dito sa amin pinangat sa suka. Mahangin na mainit na hindi mo maintindihan, kaya ito nagkasakit ako sa weather. Hindi ako magsasawa sa pangat na isda. Bangus man, tilapia man, galunggong. Gustong gusto ko. Kain po tayo. Shout out sis
na yan. Ayan. At shout out sa iyo kapatid, Jutors channel. Kain po tayo. Masama ang pakiramdam ko. Nandito ako sa tindahan. Ayan na, kita na kita kapatid. Niyan, ayan, shout out sa'yo. Thank you sa pa-thumbs up. Sinisipon ako. Kasi mahangin kahapon, sobrang hangin. Saan ko na nalagay yung may dimpo kasi akong dito pala. Kain po tayo mga kapatid. Dahil pagkatapos ko nito mahiga na ako dito sa tindahan. Kasi pag sa loob ako mahiga, pag may bibili, tatayo rin ako. So dito na lang ako. Kain po tayo. Tilapia. Inapangat yung ulam ko. Niluto sa suka itong ulam ko. Thank you kapatid. Jutors channel. Kain po tayo. Kahapon sobrang hangin. Ngayon na naman mahangin na naman. Magdamag. Tapos dahil mainit kahapon na mahangin, ang iniinom ko malalamig na tubig. Alam, kagabi hindi na ako makahinga. Barado yung ilong ko, sakit yung ulo ko, parang sasabog. Kung hindi ko naman kamain itong ulam ko, siyempre yung tinik. Kasi yun na, kinakamay ko na lang, inaalis ko yung mga tinik. Hindi kasi ako magsasawa sa mga ulam na ganito. Mas gusto ko yung paksiw. Basta yung prito. Kagabi, ganito naman ang ulam ko. Ito tanghalian na saka breakfast. Salamat po sa inyong suporta.
salamat sa mga bagong subscriber kasi araw-araw talaga may nadadagdag sa aking subscriber. Ang inaano ko lang kasi yung watch hour ko bumaba. Dati kasi okay na, may ads na yung dito to itong ano YouTube ko. Na-receive ko na rin yung AdSense ko na na-apply ko na rin. Di nakikita ko yung earnings ko noon. $12 mahigit noon. Pero that time nung na-receive ko yung AdSense ko, doon naman ako nahinto. Less than 1 year. So, bumaba yung watch hour ko. Hindi talaga ako nag-active nung 2024 ng October hanggang October, November, December, January, February, March, April, May. 7 months po akong hindi nag-active. Nung namatay na yung asawa ko, after nung namatay ng asawa ko, ayun, naging aktibo ulit ako hanggang ngayon. So, nagpapasalamat ako kasi talagang malaki ang nag-subscribe sa akin. Last December, nung December doon, umakyat talaga. May 100 subscriber. Ayun na naman, yung January, umakyat nga naman, tumatas na naman. So, nagpapasalamat talaga ako na umaangat. Tapos yung mga views ko sa live, may 300 plus, may 200 plus. Pero yung live ko kahapon, mababa lang. Kahapon lang mababa. Pero nakaraan, matataas talaga. Ang viewers ko sa mga uploads ko na video ay mababa lang ang viewers. Pero sa ano naman, sa short video, doon naman may mga 1,600, mga ganun, may 1,900. So kahit na mababa yung views ko sa upload ko, ay ano doon naman sa live saka short video naman ako mataas yung viewers. Ang views pala. Oo, views pala. Meron pa pala akong i-share ko lang. Kasi hindi pa kanina. Yung premiere ko kanina, hindi ko talaga o tignan nyo, 1 view lang yung sa akin kanina. Meron pa. So ito ang gagawin kong premiere bukas. Ayan. Yung namulot ako ng mga basura. Pero tiles ang pinulot ko. So ko ito. I-edit ko ito. I-premiere ko para sa bukas ng alas 9 kasi ang ginagawa ko everyday talaga nag-pre-premiere ako at 9 AM
So ito, may premiere ulit ako. I-share ko. Mamaya na ako gagawa ng thumbnail. Kasi namulot ako ng basura. Pero yung binulot kong basura ay yung mga tiles. Kasi may nakita ako na isang bahay ay mga scratch lang yung mga scratch lang yung ginamit nilang. Asan yung premiere ko ngayon? Nay, where are you? Ayun. Yung ginamit nila sa kusina nila. So, pwede naman pala kako. So, ang ginawa ko, kasi nagbigay sa akin, hiningi ko kasi tinapon nila yung mga tiles sa bahay ng pamangking ko. So, sabi ko, tinanong ko kung kailan pa nila. Sabi niya, hindi. So, pumunta na kami doon, naghakot. Pero dahil tricycle lang yung namin, pinaglalakyan namin. Sabi ko baka masira dahil diba ang mga tiles ay mabigat. Tapos sabi ko babalikan ko na lang. Babalikan ko na lang next time. Kasi wala yung pamangkin ko doon, hindi siya nakatira doon sa bahay niya. Ano lang siya, pinupuntahan niya sa hapon. Hindi siya natutulog doon. Nung nagbiyahe na pumunta sa Baguio. So marami akong nahinging tiles doon sa pamangkin ko. Pero linggo, yun ang premiere ko bukas. May nagtapon din ng mga tiles yung pinagtasuhan ba nila. Araw ng pagkuha ng mga basura dito sa amin. So nung nakita ko yun, agad akong pumunta sa bahay nila, yung caretaker nila kasi pinsan ko yung lalaki. Eh wala na siya doon, nagpasala na siya. Umuwi ako. Hawak ko yung cellphone ko. Tinawagan ko yung asawa niya. Hindi nasagot. Maya nagchat, bakit ate? Sabi ko, may nakita ako dito sa harap ng bahay na na tinitignan nyo ka ako. Yung mga basura. So sabi niya, may gusto ka ba dyan? Sabi niya. Sabi ko, oo. Pero mag-video call tayo, kako. Kasi baka yung makuha ko ay hindi naman pala pang tapon, din nakakahiya, di ba? So nag-video call kami. Ayan pinoint ko yung camera ko, inano ko sa mga basura. At tinouch ko yung hihingin ko. So sabi niya, kung gusto mo kunin mo lang, sabi niya. So kinuha ko. Kinuha ko talaga, pero hindi ko kaya ng minsanan lang ng hakot. Kaya pabalik-balik ako. Inuwi ko dyan. Yun kasi ay gagamitin ko sa lababo namin. Kasi ang gaganyan nakalalaki. Yung tiles. Tapos ganyan ang lapad pa. Yung bang pinagresasuhan lang nila. At saka may shiny, okay na rin yun. Pero ang gusto ko yung shiny, ilagay na lang doon sa pinaglulutuan ka. Kasi pag tumalsik yung mantika, madaling linisin. May nakausap na ako na magtatrabaho doon. Sana matuloy kasi wala akong pangbayad pa sa magtatrabaho. Ewan ko kung 500 yata ang isang araw niya. At saka available lang siya ng linggo. Kahit gusto ko man itong linggo na ito, wala pa naman akong hawak na pera. So, hintayin ko na lang. Ay, baka next na Sunday. Kasi nandito na yung mga tiles. Bibili lang naman ako ng isang semento. Tapos, konting buhangin. Kaya naman yung basta may pera lang, okay na yon. So guys, idadalhin ko lang itong pinagkainan ko doon. Babalik din ako agad. Iiwan ko lang yung cellphone ko dito.
Kaya minsan dito, kaya pala ako dito nagla-live. Alam niyo kung bakit? Para makita ko yung ano, kasi pag tinignan ko sa isa kong cellphone, makikita ko na may tao sa cellphone ko. Kaya nga gusto kong bumili pa ng isang mas maliit na screen. Kasi itong ano, tignan niyo, pakita ko sa inyo. Ito oh. Ito guys. Pwedeng i-ano pala yung kamay, lalo na sa maliliit na picture yan na ganyan oh. Ano pala talaga ilagay nila yung kamay nila. Ay, pag nandun ako sa likod sa bahay, hindi ko makikita. Kaya minsan nilalagay ko dito yung cellphone ko. Maya-maya tinitignan ko yung cellphone ko. Kasi yung maliliit, pwede nilang makuha. Kaya gusto kong bumili ng ano, dito sa loob ko ilagay. Nagtanong na ako, 100 daw yung 3 feet. Kaya itong bintana ko na ito nakasarado. Dalawang beses na kasi akong ano, ito, yan, sinarado ng anak ko, nilagyan niya ng alambre. Kasi sa gabi noon, may one night, doon sa gilid kasi nakanganga yung parang hindi pintuan tong pag pinagsasarado ko sa harap, saka doon, may ganyang naiwang. So ako, nung pumunta kami doon sa plaza, nang tinawag ako, punta kami kumain sa plaza, naisarado dito sa ano, salak niya. Naisarado dito, pero sa gilid hindi nasarado. Kinabukasan guys, nagkalat ang mga biskwit ko, nakabukas na yung cabinet ko. Tamang-tama kasi itong small na cabinet ko yan. Oh. Ayan. Yung transparent na yan, nagkahulog-hulog yung mga biskwit. At sa baba noon, pwede nilang kunin yung mga biskwit. Ayan. Sinabi ko sa anak ko, balik na lang yung ako, sinarhan na niya. Pag sa gabi, nilalagyan ko ng tuwalya. Yung tuwalya na ano, para hindi nila maano yung kamay. Tapos i-move ko doon, lalagyan ko ng mga debote yung sa taas para hindi nila maano. Yan ang una. Pangalawa, may pumasok dito mga bata. Ito ang kinukuha niya. Oh. Yan. Kung hindi ko lang alam kung ano pa. So, naging aware na ako, kaya dito ako lagi na sa ano, sa tindahan. So, patalastas muna guys, idalhin ko lang ito para makabalik na agad ako dito. Panghimagas ko nga ito kung pwede. Saka may doorbell ito, pero pag ano, pag may nag-doorbell, gagaling din ako sa likod. So, mas maganda na lang. Masarap pala itong kiwi. Spicy chili. Kainin ko muna ito guys, bago ko dalhin yung pagkainan ko. Masarap na manghang pala. Yeah! Pag-awal ka man nun. Lumakas yung aso namin kasi niya sagasaan. Ngayon itinali ko, ngayon nakawala. Yeah! Excuse me guys kasi sasabihin ko lang sa ko na itali. Yeah! Yeah!
tuyo. Nayo. Nagluto. Lagyan yun ah. Hinita kayo. Kaya bayadan nyo amin na litatakwan. Palagad ta. At ang midan galit anak mo. Ayun. Ay, dito man dito dito kuya. Ay, nag-ano na ako dito guys. Higaan ko. Ayan. Dito kasi yung signal. Ayan, so tulog kayo, Naya. Ubing apa? Baka ninyo ito sa bali da ubing ha inyong ako.
Sukli ka ni mama. Talungan mo dirt. Mapam. Gani. Sudah naman yung pagkakas. Kaya nagsugat sila ng pato. Namakton ayan. Kurang awanti ko waray ko lang datakon sa gagatunan. Unti suklik pa lang kita. Yung sa gusulat ko yun. Awanti ko Awanti ko.
ba?
Ayan, malapit na po. Magti 3 hours na po tayo. Ayun, nalubat na daw yung ano, yung USB nila, kaya ay yung speaker nila, kaya in-stop na po nila yung music po nila. Ang lakas kasi. Hinayaan ko na sina tatay ko rin po kasi yung nagpapatugtog. Ayan, so hinayaan ko lang. Ngayon narinig ko na lang na lubat na. So shout out po sa inyo, kapatid Sisi, Lucina, Masi, Mixplot. Ayan. Masama pa rin ang pakiramdam ko talaga. Thank you sa lahat sa sumuporta. Thank you so much po. Ayan. Ayan, shout out kay Ryan Ayan, Pangilinan, shout out sa iyo. Thank you sa support. Kay Michelle Bello, thank you. Thank you so much, sis. Kay Ayan, kay kapatid Jutors, shout out sa iyo. Shout out Jutors, thank you so much for coming sa suporta. Ayan. Kay Sis Lucina, thank you so much. Ay, hindi ano yan pala. Kay Sis Mimi Beers, thank you. Kay Ams Vlog, Kapsat Ams Vlog, shout out kanyam. At nakahungkungin niya. At sa kaibigan ko na hindi ko mabasa kasi ito Inchik. Inchik or Japanese. Thank you so much, friend. Dita Ruar, shout out. Good PM din, Sis Lucina. Ryan R. Shout out.
Rachel Bello, shout out. Shout out everyone. Thank you sa support. Thank you so much. Yeah. Thank you, thank you. Okay, okay. Battery low na. So, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang po guys kasi lobat na yung cellphone ko. Nag-appear na dito na battery is empty. So, thank you so much for all of you guys. Thank you. God bless you all. Bye-bye.